Guys, kamusta na? Bagay talagang eternong isda sa gulay. Agree ba kayo dyan? Pero ito yung tanong ko, ano ang paborito ninyong magkapares? Para sa akin, ito ang gusto ko. Panoorin nyo. Welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating video ngayon, magluluto tayo ng dalawang ulam. Siyempre, isda yan at gulay. Piniritong tilapia ang gusto ko at ipaparas ko yan sa simple at budget-friendly na ginataang sitaw at kalabasa. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. Eto muna, ipe-prepare muna natin yung tilapia. Para dito sa ating budget recipe, kahit na maliit na tilapia, okay lang. Pero kung malaki naman yung tilapia na mabibili niyo at murang-mura, syempre, dyan na tayo. Eto lang, magkikreate lang ako ng incision. Paano ba kayo mag-prepare ng tilapia na pamprito? Ito, inihiwaan ko lang yung mga gilid kasi aasin na natin yan. Di ba? Alam nyo naman na kapag sa isda, kailangan nating lagyan ng ganitong hiwa para nang sa ganun ma-absorb kagad yung lasa ng asin. Kayo, kung gusto ninyong idiretso lang ng prito to, aasinan nyo lang, okay lang din. All up to you guys. Yan. Kuha na tayo ng asin, ilalagay natin sa bawat sides. At ang importante, dapat pati yung loob ng isda, inaasinan din natin. Yan, ngayong nasinan na natin itong isda, ready na to, iprito na natin. So guys, eto na, nagpainit na ako ng mantika dito sa ating lutuan at ready na rin itong tilapia na nasinan na natin. Ito yung nakakatakot dyan, naninigurado lang ako kaya may takip, diba? Dahil baka manilamsik, baka lang naman. Mabuti na yung handa. Ayan, so iprito lang natin to hanggang sa maging crispy na yung labas. Kayo ba, pag nagpiprito kayo ng tilapia, anong gusto niyo? Yung crispy ba o yung tama lang? Pa-comment naman. Ito pabayaan ko lang muna, tapos babalik na rin ko maya-maya. So guys, ang ginagawa ko dito, binabaliktad ko muna kahit hindi sobrang lutong nang nasa ilalim. Tapos mamaya baliktarin natin uli para talagang maging malutong na. Yun yung tipong parang dino-double fry lang natin. So ipiprito ko lang yung ilalim para maging ganito din yung itsura. Tapos gagawin lang natin yung process. Ready na to, tatanggalin lang natin dito sa lutuan at gulay naman tayo. So guys, at this point, okay na tong ating tilapia. Ito yung sinasabi ko sa inyo na lutong na gusto ko. Yan, at tingnan nyo mabuti. Ganito rin ba yung gusto ninyong lutong sa inyong tilapia o sa inyong isda kapag pinirito? Yan guys. Okay ba sa inyo yan? Comment naman. Yan, ilalagay ko lang muna dito sa plato. Nagpakuha lang ako ng dahon ng saging. Sana may makuha. Para mas maganda, di ba? Ngayon, lutuin naman natin yung ating ginataang gulay. Ito yung sitaw at kalabasa na gagataan natin. Guys, sa pagluto ng ating ginataang gulay, which is yung ginataang sitaw at kalabasa, napakadali lang nito at napakabilis lang. Itong una kong ginagawa para talagang sigurado. Kukuha lang ako ng tubig. So, nandito sa bowl, di ba? At para sa ating gata, gumagamit ako dito guys ng Knorr ginataang gulay recipe mix. Bubuksan ko lang to at ihalo ko lang dito sa tubig. Siguraduhin na natin na nalagay natin lahat. At kukuha lang tayo ng tinidor o ng kutsara o ng kutsarita, panghalo lang. Okay? Siguraduhin lang natin na nahalo na natin mabuti. Yan, ganyan lang kasimple. So ngayong ready na to, itatabi ko lang muna at magisa-gisa na tayo. Mantika. So sobrang init na itong ating lutuan, ready na agad. Para hindi masunog kagad yung bawang, unahin ko muna yung sibuyas. Nakakita nyo naman, di ba? Ganyan nakakapal ang mukha ko pagdating sa talsik ng mantika. Hindi na tinatablahan yan. So yan, gisa-gisa lang tayo. At ilagay na natin kagad yung bawang. Yan ang maganda kapag mainit na kagad yung mantika, di ba? Tuloy-tuloy na tayo sa paggisa. Pagkalagay ng bawang, halo-halo lang. At itutuloy ko lang yung paggisa dito, gaya ng dati, hanggang sa lumambot yung sibuyas. Hindi na natin kailangan tostahin pa yung bawang. Pero kung gusto ninyong medyo garlicky talaga yung lasa, pwede nyo itong igisa hanggang sa maging light brown na yung kulay ng bawang. Para sa akin, tamang-tama lang to. Igigisa ko lang dyan muna itong kalabasa.
Inuuna ko tong kalabasa dahil ito yung mas matagal na lumambot kumpara sa sitaw. Ang kagandahan dito sa niluluto natin, budget friendly na, nakakabusog pa at syempre, healthy. Kaya guys, saan pa kayo, di ba? Tapos ipapares pa natin ito sa aking paboritong isda. Kasi nga, di ba, ito yung aking combination of choice. So nasa sa inyo guys kung anong klaseng piniritong isda ang gusto ninyong gamitin. Ha? Hindi tayo sapilitan sa tilapia. Alam ko yung iba ayaw sa tilapia, yung iba mas gusto bangus, mas gusto ang pampano, ang maya-maya. Kung anong klaseng isda yan, yun ang gamitin ninyo. Pero pagdating sa gulay guys, ito lang, simpleng-simple. Alam ko mahal ang baboy hanggang ngayon, di ba? Kaya kahit ito lang, ayos na. Dahil guys, dito lang sa ating Knorr ginataang gulay, kompleto na yan. May gata na yan, may lasa pa. Kaya hindi na natin kailangan magdagdag ng kahit ano. Guys, okay na to, no? Ilagay na natin tong sitaw. Nasa sa inyo kung gaano kahaba yung hiwa sa sitaw, ha? Huwag lang yung isang buong sitaw lalagay natin. Basta hiwain lang ninyo para umikse. Yan. Itutuloy ko lang ang pag-isa dito. Kahit mga 30 seconds lang, to 1 minute, okay na yan. Yan. Dahan-dahan lang din yung paghalo natin, ha. Baka naman kasi lumambot na kagad yung kalabasa. Tapos halo tayo ng halo, baka naman madurog yan. Kayo ba guys, pag nagluluto kayo ng ginataang sitaw at kalabasa, may hinahalo pa ba kayong ibang ingredients? Pa-comment naman. Okay. So, eto na. Yung sinasabi ko kanina, no? Kaya prepare na natin para ibubuhos na lang natin itong mixture ng tubig at ng ating Knorr ginataang gulay mix. Yun naman. Simutin lang natin yan. Konting halo-halo. And ang kagandahan dito guys, dahil nga templado na to, kahit hindi na tayo maglagay ng paminta at ng asin, okay na yan. Pero syempre, no, I still suggest na tikman nyo muna. Kung feeling ninyo na okay na nga yung lasa, then wag na kayo maglagay. Pero kung sa tingin ninyo, sa panlasa ninyo kulang pa, then dun lang tayo maglalagay. Okay? So takpan lang muna natin yan, pabayaan natin kumulo. At ituloy lang natin ang pagluto. So guys, sa tingin ko ready na to. Check lang muna natin. O, di ba? Simpleng-simpleng itsura, no? Pero nakakatakam. Ganito lang kasimple yung gusto nating mangyari. Halo-halo lang muna at syempre, tikim din, no? Para talagang malaman natin kung ano nga ba yung lasa. Okay na ba to o kailangan pa nating timplahan? At pagdating dun sa pagkakaluto sa gulay, nasa sa inyo yan. Yung iba talaga gusto yung sobrang lambot, yung tipong madurog-durog na, bahala kayo. Kayo naman kakain yan. Para sa akin, gusto ko yung medyo crunchy pa. Yan. Ito na. Magkakaalaman na tayo. Ayos na. Seriously speaking, I think okay na to. Hindi ko na kailangan timplahan pa dahil yung lasa na gusto ko, nandito na. So gagawin ko dito, ililipot ko lang to sa isang serving bowl at iserve na natin kasama yung piniritong tilapia. At syempre yung kanin na bagong saing. So guys, ready na tong ating ginataang gulay at lalagyan na natin ng extra syempre na gata para talagang kompletong-kompleto. So guys, ang kagandahan pa dito sa niluto natin bukod sa masarap na, budget friendly pa. Guys, less than 196 pesos lang lahat ng to. Good for 4 to 5 people. At kapag kinanina natin, syempre, di ba busog na tayo. Kaya guys, sana bigyan yung consideration itong ating niluto. Well, hindi pa lahat yun nandyan, ha. Baka sabihin nyo yan lang yun. Ito pa, marami pa natirang gulay. O, di ba? Present lang natin. Kaya guys, sana subukan nyo itong ating easy recipe na budget friendly. At magsayang na kayo, baka makalimutan nyo pa. Magkita-kita tayo ulit sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.